Iya, Abby Sabit, mainnya senang itu kita tapas tayo. Abby Sabit, God is good all the time. Ay, ukanta nga ba? Sabi ni Roy, kakawong, nanon tayo yo, ay puntiya ka na po sumayin, ako yun, ngayon kayo ni Kapan, ngayon kasi na yon ti Facebook, online, ang kasunguraan ti radio, titapo na kami na yay, tapo na kamunguraan na yay, to yon ni kami, ato ang kaya nakunguraan na isinalo kung tayo yo, parang na pati, Kurubu, STHH AY 2026, ang po sumayin kami, nakon, narakongora, ada sa puli pera ni kami ngayon kandari kan nongora inonon ta pakantaya yo tekarak kiritan tinongorong ada sa nongora inonon ta weekend ako mayroon ng master tike daw ada ngayon kanya na mga angani na ba inonon te pakantaya yo te puraw makuro namba wawa ngayari tetapan ako ngora yay tetapan ko kakawong ba yay to yon ni pom ni mamana sibusumay ko sa bunubusumay riki ano naman ya kanina ki masa tike mew ada ngayang kan na rin ang mga kaidinan na kon tirong-urong oras na mga ngaraya kinna ay nanon te pong ngayo ari ari kina pa tirong-urong nepo o iponi kainan na pa aratabes inanon tabes ay tara pa sa kabila na konti masa tike mew ayam na pera ni Maurin kaban. Ayo number wawa besin ako ke. Alakam po ni kinay po at di kami ako ngay. Ay wan na bigyan matawa na uridik yakara. Ang kanyang nakaragi na ale besin ako kayo. Wawa ta nga wawa. Wawa ta nga wawa. Di mana nga nakatabtaw ya. The moto. The boss. Pa nanakon hindi niya kain tiyaro itabtaw ya mayak. Kuna agka nga amenan nanapokin na rin tiyaro ni kaisipong. Ada asan daidak, ada pun di kebat tabog, ada di kebat tabogin nanen, anen nabo. Ada angin nana ba idai dia, ma kain jero kaya apa nen sangkai nebo. Angkan yang kaya ko kaya nangin ako, ya san dokoy tiya kare sa kaya. Nang kita na ikagay, ano ko na ba, titanga. Abubusin na ba, tayo ka. Siguro na anirin ako na nampos. Pakam na ira. Pa sinan ako, kurya. Yagin ako kurya, bandan ako abimama. Ekoro ka nga, manangan tapos pare yay tiriring at takaraw kabururuagin te tari agad taka nga pa stauran bum na taka nga angay aray akatauran kami ya sa manangan kanyan tayo kay kangay iswain tuking kanya bugin te tiyang mayo sa kita na taptuwe mayak, tatangayo. Kasi nako taptuwe mayang, musira nanatapot tero kaisipong ikagay, smasu sa mga anak. Sinakong kan, sinang buspaan ko ade, sinakangay nako nunos. Akangay no dia pakangay isway na pen tukitiang. Pade pun way na may mayo mayang. Akan niya mga dikawiyang mang imain na de sirokon ani ikatawiyang ko na kuya
tako na tuwara temane. Te kemau. Aya. Kangaya kaling kaya yo tabusi marawa. Pare sebusi nanon tenamage. Ari yan tiada. Ada kang ko pun siki kena bang gigi ya age kanga. Eng ika inge kang te kubusi ako. Kubusin nayakan na iyo ako pun tatan ako na ba. Ma igeke imarawa. Kupirira ke ako duwa kupirira ke. Eng ki. Eng bangayan. Naron de maraw. Sa mga sukun dakawa de arana buota luntuwari kain narari gigi. Smasu gigi irona sa suang to sinang kangay na ko pa na tiyang ipon na ko na na ewara kangay ipon kakara mata sipon ko na roko inonos sinamuana nonos kan ang ayataw ayasan ako sa kakain kanya na kung tirawari tanayang kung kami agakain tapto akampun na tate tirawan ayarin so sinakuyay mayapon ng kura-kurat tapurak ayarin na erang kura-kurat buwakan tari mangkan yatan kagin akong tuwari arapasin siya may buki tapos sa iyo ada ko te inuka ako kubuhe kaya epuenak tapos sa de karaya tuwari treva natay ng mani kay kurobuy kay ang kanay yaso nga de kay gigi kau ka tesunga kay gigi ay kay gigi kan kay gigi ay tataramat na epesir gimata na isinanu yantari ada terate no wari banga erang kora ba tiira mga arang kangang kanya nakanganga rapo sari eraran may mo tutan mayade ridin tiran ang kanya itataraya ay ta kung kana aya kanayo ayagi kay gigiroy ena puni bende kera kangang mga deka uya ang kan para kangay swain to giroy dabuak kamu kuring kana sinakuman nako tirigiyay nanon kanya sinang imangok ang ayang kanya takwa kita kangang bay inodya pa kanaro na ba swagin ako at enagiben yon tapos sinakong kanin mga nakote tirigiyay pay tirigiyay yay tuwari taru emisina rin kanikan tuwari yosa mayari amimi nge saro ko idoya abus mayra sa masungkan kan sabon sakita naratay namana nga pa ya pun nang kura-kura tiroing kan aget yang ya pun nari kinabet tepong ngari tetay di kinabari negara ko ang ngayon sa suangya suang tuwa di misionary yosar misionary na kamasu daw sinang nakongkay eka nga ay siya pun kakaraw-raw na siya pun sinakongkan siya pun kaya sinako na bangkan din ako nunos ade temanangan de moto at tiapui erang birma okay saro ko inunos tinga pangari yaran ako tutan nasa minay inano ay yakan ako yang kanya ba anak ko ni kapo arapa yaro kung kanya teman na may gigay nakon tapos tuwari twice missionary ang kanikan inonos ay takaruang kanya di ka maute kakamaki mo sila ari ay ngwate suare eka nga rang ngware ada temauri pati tau-tau ke ada ka nga
Irang kakawag iti bayan na iti taw-taw. Kamagi mo sila wa. Taka nima pong iti tayari. Narunang kanyan iti tayari kay yara tapes ngay na kain tisbong. Ang yari suwang ito ay si Kotaya si sirang kawaya kuwang kayo pa sinakatayan ro ko yabe mamay main tabong. Para di man nga may taptuyan nako nono si Wuwat yawa. Para yang ini kan. May nono sing kanyan nako yabe mama nakon denua awat yawa. Yaki dengan kanya syukuray gigi. Pare imeron na rin sinabon na ko na. Kanya sabu sinanon te namari nonos. Naman nonos serang bubura digin ako na mam. Ang kisman ang gigi sabu sin te inanon te namari. Kanga stara mo narapos para Mayang mayo. Ay tina ba tinang kokuro akan taraan. Ay apun tina ba ay apun di na ba mo yung kutaray ako kangay na ba. Doon inaro ko tabuak. Mayari sa kani ang kanya tes mo ko rin no matong kami ay kain no sa kamadati Jadi semua orang di rumah tu kan ni, takabenian, takai darah takabenian kau ada, apa makor? Angkat ni ya pun natai, enang pun rokok terbuak. Ya nak kongko ada tai, ada kang ayah putih roy kongko, ada tai jeroy, angkat ya pun tai terbuak. Ya suangnya pasin saya kau, agak tetangari. Aku rin namin ka na sa karapay na mo ay inumatong. Baka nga sito mo man enapon kura-kura tabuha kayo. Tiyang mayo, kura-kura. Sa wadag yan umatong sa sukuyay, sa karapay ng itira na mayag mayin ko, kangasita niyay. Ang tabong hari, hindi tayo digari, yakarit tiyang takaraw, monto kura-kura. Iya suangi Korea mi bani ba ami mena amios. Mari te bani ada. Yang yang ko te bani ita. Ma epoka takaraw ni bani esum simina tagi. Amen ang titira tuwan ang ay titira tuwan. Kain takawa ada yap makro, ada tataraya, ayas makro ada no mato. Awano orang kan di taura, yai. O tiang ada kura-kura tekaraw, atak. Kangat to yai kain tret, des makro yai. Pato tani pisna ko, kita tani kakay. Saya suka ini uwatapun dawik, kaya pun nang kurang kurat terbuak. Ya itu kita buak, ya mga kunin tiang, kanga uwara wiki no matong, tidak karada, ada tiga, suka kada. Nakawaya. At tipin, penipinin umatong ilora. Sukumin kang ipin. Mara po sa karapaman titirari. Ginigan diyang. Yaro ko teman ng kan. Mantikawari. May nikangay na ko ilan na kundiyas makurari. Ay nakon yagi kawadira mo may nakon nakaw ay nakon kapaka nakaraw ning titira tuwan ay sangi kita yari ka kunan ayarok
Ay takot kamera. Pare sekarang paiday kay ba ito ni tabuak. Sana kun muera ke. Nangyari sa ida teman yari. Siriang gigi at saka roy, sa tapo-tapo roy, sa maraki roy, nanaw sa teman yayo. Sa pun ko men nauriran man maroro, ero ko na ba teman na tunuman. Man takawari ari at makor. Tayo kapan nakawaring kami. Ano ko may? Ari maroro matuwari announce teos. Pahiyara pupusing ka na kokariyaya ba sinakaidiya mo iluway kay ba sinamaroro mga iya. Nakunta manep. Alam manep ay ari yab makor. Ngayon roy kasi kami na kakamay na itong numani ay. Kaya rin sinang manep na naging kan. Ang manep na nito po ni ngayon datan ni Pichino ko itawira arangin na po. Kangay din mo itong numani ari, kangay din mo yun. Kaya rin ginap. Rin kaya tao na ba. Then no, kung ginadyo mata ayaran na tapos. Kangay tako. Ay kinanggi. At tapos sinasintita. Ay? Ay ka nga di sa puraw. Kuryara nung kapnan. Ay? Ikinanggi pa. Pare po sikaw. Ay naman manong. Ngay. Nganya yapen na ba na tayo? Tuwayo kay di sa puraw. Tumani ay. Eka nga niya ginatapos. Ayari. Ayes sirakin. No, sa puraw ki. Tunuman niya yun. Di sa puraw. Ay yan po kinupuraw. Yan po kinupuraw. Ay si tuwa na rin kanya sirak. Ako saan puraw? Isway. Yaman, yakaratamman ay. Gini kan natain puraw pa agya waya, agya yapos, na disa puraw. Are puntaman ti puraw ada may nonos. Ay ngaya sa menan na yamanep. Sa maruro ang kanya takot tidak itu numanyari ang kisa sa namaragi pare araw ko na ben nungada di tre terana di serang inako ako. Pare amatangay dai ka sipisin ako. Tidak ako tatangin na ron atong numani ayo. Tak kung ka tatangin na ron ay runduwate kami ba sa bundungo ko na ba may kay narakawayo ba kangay na ko metang ero ko'y metang ya mga busin ako na ba ni kangay may yapi man ni kangay ero ko'y taptuya miyang sa mga nga ba may taptuya may yaki ari ko ba ito sa burangay ari at tidak ka paraw ko rin ako pun ka paraw ko rin pa simanin tipe pa inimetang ngayon. Ade para te porao ko are ang ko are ko porao ko tawam po nga kumuha na ti kanata ko naman ang may kay nako kurya ke nako be mama ta ko nako mo nako ni kangay nako maya na ko mga nako kurya ako kangay nako ma'am kako na mo ang ilang kan na rin tayo kay ko nakangan niya. Orte temut, mara ko busingi ko po ko aro na ben dia bara ko tangi dia ke. Ayang ya parau ang kay sinapon dia mo siraway kay na aya sa maniyay ay po naman pare. Sagi nanon na rin anapon nariyan karaw. Kanya ka nakuha nabubusi. O yara bubusi kanya na kontuwate kay Mau. Pang ndoko na naruko sa busiya pa ya kay dia narurubuak pa ano na kon nura marawa. Ayaran kanya kangayata ya kaya Sunday day ya
day niya, ana dorobo kay kaya, ana tayo naman, tapos ay sinora ng kanya, maraw, para akyaya, wai, ayapura, akyaya pus. Ang ayari yata, wai, kwaw. Dokorang kanya, naro, sa kay diyami at tayo naman, nakunti, nakumaraw, pa nanura maraw. Kanya de, sana kung tapong aday mo yun. Silang kita niya. Ito ko doon naman niya. Kung kamakangay na kung tapon arakawayo, punap makuro, okay? Iyay tirawa ni kanya, arana tirawa ni Buraw. Hindi kangay tirawa ni Buraw, yata yan at punta ni Buraw, kaya knows. Tirawari, siya gito kaning ay dawad tuwa na irura na sagataran. Ngayon ako asang kanya, tirawan po raw. Ngayari, yaswang yan na kaya, upasin siya kay ito ko doon naman niyari, pasinan akong tirawayo. Away ngayayo tirawang kaya. Si ikakangay noon, ay parwari dadikina, ngaya, si tikangat mau nga lagi paparok non ngayari aran nangan na baterawan po raw ada nang kanya to nakakain nyo puntahan po raw hawiyang yarang kaya na anara na ayaraw ayo baterawan po raw mangkanya yan ako hawiyang uniyang wate tirungan mo ada kangat tebuah ka ada na kapana tebuah ka ada karakaw perang inawat te tiya pemama ero ko inunus intaya kan tengawan mo buat tabon kan au kanta ni nga tapon nga iya ayaki tirawayo ada tutuwa pangki siya ro kon tirawari ya ko to ko diyan na GPS pari ya GPS ko to yang gay pun kahit na bang mo narapos, ngayon ka nakusin akong tirawan puro warita pun tikawayo. Ayap mo ko ro. Ay pun na pimama na bay. Imuan wam. Maro kayaran na pa tirawan puro. Wang ngayon ka nakusin ako may kayo, ay pun na pimama na ba. Yata yang kan, mga anya bugin tirawan puro. Sebuah kan ani karakaw untuk nung tuwan ma sabusin ako arang ko kulay nage apasin siya bali sinang ko yap mama sinaro ko yap mama tiyawar wewa anya ako kataw-taw tiyawar wewa ang detailik mangkanyang ke sikangay na ko sa buhay, kangas to sa kano ko inuha. Kaya di teman no sa mga sakatski na ari ka ko rito, ay di siburo, ato ka. Sino ko yap mamang kayo, erawat at kararati ko. Ang yari, inang iba nito pa, harap pa. Ang kanya swang niya, to sinapa mo. Nangkan yay kairwa di karoya. Pai siring attention. Ay pa. Manggi nang mga kamewat tension. Pero ano mew? Isuwa ta pa, erode ta pa. Ayaswa isina, isin tension. Ayaman na tayo na, sinangpis na kung kayo. Mayari aswang yan, nag-awasin siya. Kung kayo sinangpis na ko, ay taramata, sinangpis na kung kayo. Siya kaya narikanta ni ngaya. Tuwari kain taptuwe maya gari. And sinangpis na ko. Kaya, ito, Nodia.
nakalina ko dapat yay bang kana emena ako nan niko at tapos mena yay yay kanya ipep ada kang de pikan ke ada ko enoragin din de satellite ya kada na ko ya ada tang dapat ya pip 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 ay agad ka gina ban nakya ya pene bet din ay apon na tayo na siya po ni Pesina ay taramata siya kaya kanta nga pare nakakaya na nakukuriya pakan nakukuriya ay pun suwangiya to kanta kayo buke apun tangina na ba aubos pa na to kayan ay siya po ni Pesina kanya iya suwangiya ayong kanya tapaya sinakarayang kay siya po ni Pesina ko tuwa na sipa karara panayay karara sipa tuwa na rin sipa ni mera tuwa na rin agete kakiruwe yon tapos tuwa na rin agete ibugi-bugi nikangay pa pangaya tuwayo sa Pesina ko ilunak kanakang buginay angay bugina ibugina umakene kaya ikaw na sinasigukurey agete yuawa yon narapos sinasigukurey tayo na ko sinay bubuk kamay tatapan ayayara tapang ka na papak uri at bari yaya na flow at tapos ori at flowan payangan na pangapanga pa tiraran na nikan na yangan na iwaya ko ayay timena kaikan na rapos ngayari sa ruri ang tapayari na nun rari adi curi yan ikaro ko ya pangapanga ikaro ko agya bari ako na andin tiyan ma ako sakunan kaigi kanya de ay nga po ang kanya iya suwangya tapos sila yung kanya dataron bubusin akong tuwa uwa ka na payangan niya kawakin nila ada saka mrundun taka may kay ngay taka may kay ay sang tatar ko tataro mo angge ni amge to angge na ngayon kanya yakay na sinabubusiya to ya pa nakawagin nila payangan na agad nakapon pa narapos ngayon siya tataro sa buberagin tataro are ngay ka magiya mataw ngayon ari apon noriyan taka ari yatataning nga may yatataning atakan nguwat ministro nuwa ayata ya agi tataro ang kaniya ya tataro isang kay aya suwangi kamu dapat kau tataro nah sibapangan tataro aya rai nako ning kanya na ro kampon tataro inanomi bubusia tuwa pa nakawagin nila ibuni nanomi angay ganne yakapan yang kanyan tataro angay aya karan ng kanyon tapos ya pa ni merat diran pa ilang nuwa ko ni pa niya but duwaret kamane ya mga di ka na yaw buta na ko ni kay ay katangay na yan diri nga ay takaruwa ti kami nga na pa ikam na tamag ka nga tabi ti san class okay away kay ngayari ekato kay imata na ay tarara kinakuhan diri nga ay ako men nanin pare ari ako men nanin ay tangay na rapatan na nakon diri nga kamnonori ay ni mata nga nga at tangay na nakon diri nga ni ka kuy dapat tay atutan age pangayang kan ngani yata yan na nakarigara ka nga tuwayo
Ayat tapi ko te minisin na ni o dia kya na kuni kai. Te mabui ke ada mabui garan ni yeret ni yeret kain kuri hari. Wayo kain tap tu ya ani yeret puna mabui ke kain kuri ya. Mabui ke te yo ka tu na te temang ko ikan. Ada teran ada yang kana apa ni awak kena apa ni merah ke. Ya ada yang kabar yang anak ini mah pun mga hari-hari din na mga ate yo kari tuwa na enang isini ni mangkan ito nanari anya nga nakangana pa ni kaya ite yan kangangay na nung tapo sige pada to kunang uning kan no ipun singki na penumo yo ngay lagi kanga ay pun tataray ya sangkan yan ako rin ay 2 week ay 2 na 2 week ay what a week mangkan ne enang isisi siraki teka mo to saro kong kaya saro ko yan na nose para sa mga utagin ako nakumayagi mayo bayat yang imyang main sa mga ko yan na nose ngaya o to te dang kaya pora ke body o kangay po pora kaya ngaya sa mga punari dan kangay Jadi kami ekang angka itu yang ke, aku kena bangkannya sisira ke, ya mga. Jadi kami udah, sa minang kayan iya, ayari mga kaya ka, sa minang yan tap tuwe miyang. Oto ino what may raruan, ari yung GPS, raruan tap tuwe ari may sin. Apun tete na pa ni karokwa. Kangan ng peni po sunti si siragi. Ako na pa yan si siragi kay. Di kami kung kay si menayani yang kay. Sero ko tat yan tap tuwe mayagi. Alian na yakaw kay yata pa kay. Mari sila ruan ako patawa po po tamay kay. Pada tiang hari ada usira na kon nakuha yagi nakuha waidu kay waidu. Ngaya. Ya mga sisira, no, kangarang kay tiyang, po may tiyang kay kaya. Pun sisira kinaban karo ko, kangaya mara kinano. Are, kaya pun si bakangay tiyaga mawa. Kaya ko kakurakan niya ko, yan, kapuro ka. Kaya po nung nabagay. Sa way, yan ipet. Yan mga puning nga di kaya. O, yung nga di, Niirit ini, yang kakaruan, ya pun narian na pun tetakat. Pero ko tete ya pun naga teran ni ay situtan teran. Tiga ma waya ke teran ing kay pun siat ay taong kung ko yo ay rangin par kadak. Iya na kun kay ni. Ngaram kun kay ay. Daw me yay. Ya dia kaparwa ke dia mga di baka nga puntit men ali yarangin men ya cukup men na di baka na ri aya sa mga muyay karo ko ay bunaki atiran kana webete kana ngai wa bare tuy yaran tuar temane ke aya tuy baka nga ya kanga takaru ke yang kana karaw rong tete ke pare akit teran sarang kainan kanne setina arabos ya suangya noria kamti kana kamting tabong angay ting tangay na ke kamting tangay na ngay ting tabong sakakangan na sina tira sina tina pare ada arabos siraran sina kaikia sina noria pa akit pa yan adi kinakon arabos tayin te tepung ayang ngomong kan kang kangat tengurung lagi maya ede punya sunyi ede ini biar kangat ada poin terana ada ni dan tiok ada kangat memang ada poin apa yang kia ko kan na comment ari kia orang right pare ya pun ay pun tungurunguran na ngaya
Sini nga giniri ba, ngayon kaya ako kanto-kanto po sa iyo, warang kayo kaysa. May sabisin ako. Yan. Inipot na beri. Tabo, at unani, mga maigigil. Hari, yakarapangan niya, natang paniri. Kangay, yapon nung tupong. Ay, tirang kaya karoy. Kan, yay karara, at tuway, karapangan narakang aratapon taupo para tiberi yay am tapon taupo ko tin taupo ko takatakan aya suangian noria saka suka kararayo ba kana sa pundang kainano ay sa mga sana ya tutana karara may taptuwe mayagi ay tapewa may taptuwe mayang ayara ndepong kanati ikian ako pointed ituwa nangagi puyara rin ni mero agi tapayari akana tituwa angkay ay angkay tituwa ayari ipakan nagatay ayari ndepong ngari mo ina kung tapekat temenari tepegin tuwa yari kangaya bebeteri mga ariag kakalunga mga kanaw tayo tapong kan naripon yagi kana tituwa yagi raya tituwa pa aray bukin nariyan ko sinakawagin mga kanating kanyan tapong yan mga gyan ako nagapuin tituwa ya bebeteri parang tangay ng kanyan kung tapig ang kwa kaya tamen ay kangay ya bebeteri kitipeg ikaro ko ya pun pipitin nakia kanuana ya pen ya dia ya suangi tioi an ingat no tiberi ada kada barabari ya dia bahkan nana ya pasinang kami ang nanu raya ati baina kanga dama tari ada kanga kote ni kai ya ada kanga kunang kasiyag ako tiga mau apa ada budak boy ya pen agak takanga ya benar ya balik jam marag ada eroi dia agak takanga akan dengan taya ke dari takanga ngaya yon tepus ki agak takanga eroi dia balik pun jam marag ya kan tengay nang kan ani rang kabubu sidang kainan ng kabubu ani yay ba narabus yan na flow again mayare dangay na awen naman dito ngayon naman dito rari may kanga may bu ang kanya siya kumain kakarag isipo ni kakarag nga smasu ano kaya kanga nang ipong kanya dari kawiyang panang nang ide-ide ni pay para mangay payay ganyaw au no chaga ngai takan de tero ke takan de ano takat kanikinayan rokoni Yesu tirana tebure ka ngatakakan ke tayan diri kan Aria kau sini kau aria, ya no dia, aria suangnya. Te kam doro kondana tapu te misina dari tapu tu emayak. Yang pangai ano, sina doro kau irona. Kam dari mangaya. Wah karagi na ada kangat David te Korea, ngai eroi. Ayarang kanyas. Dikato tadi may atayang ka na yung maituro sa sarili ni pay parang kan tiranat pay parang ada kanuan naram na ada pugari anang kana tadi may atay kana ya maituro tepung itu wana ay takaruan na pa niya de mabuy ka Hoy
Maria Vitiana pero nari. Oh, tipin. Tipin ika nga to at dengan tara kung uyay. Ay, jamin na nakun. Oh, nga. Ay pun jamin na idari kina. Ngay kay aka nga tapain menayo. Ada kay ada bosa yo. Tipin na baby sige kay. Makuna ka nga nanatipin pagi ara kaindo ato sinori yo sinakasigi age ada inang tawlo ito warit joy nakot nanatipin nari kangay nang kiban ako oya mati ang kanya kanta nga euri nga pa yay tipe euri nga pa yan narapo sa aray. Tinani kay kakakokurot matay. Tikuyan din para ka nga iitay kay si Roya. Muan tiraw at ayay di rara arapos. Ay, yon na di tinani kagi yon. Away tipe ako ang kanya rin mainan. Okay? Mangkano ko nang kangani kipan ako. Nanaya pa yay pa ko kanay nan. Okay? Mayari, nakipan ako. O, mati. O, mayari pong tataray. Na, ka na sinamarag eh. Ay, ikakaragi mo. Tuwarte. Yoy. No. Ngayon, narakawari buwari kari taptuwe mayag. Tahan tau matangay raw. Ada tau matare, ada ko upisin ako na tekain iya, amukai nipis ya, ampai nakawa, anay, karena sioging ke, enang agirawa takura ra, anay ano, pare sioging ke nigiri sinara ya suangira na bate, anak ko po terais, ya de pino ko temen dan kapo terais, anggi ko kapo teidu ko, ya. Ada ya sin kan ni ire sinai ya ke ana ya no ada aku men kakarak ya ponsen ke apa dia yang ke ya ko so kumen namara ke ya dia swang joy angkai ko karakin nam karak ya kan konami tau matan sa kanan na bangkai tiruan sa kaugen na bangkai pare ero ko tangidan tekan namarak na yay kararo pantemuan nga pong kan ariya karais kan amasu arang kan tamasungin tanga ada pun to kawen to tuwar teman kan yede tay ni yon don age kangaron tamasungin tang kang situ maya masu yon te mena yon te kaini mena don tiutir kita terage main kan using gigi yana na pa kain karai sa ya karai na te teranaran ti kari kang te tenani ka ga wore ga tingi me are wore Tingin kaya kaya ako na pinakuan tapos. Maria kagiruya wala po ni Masu Maria. Akman ako kino tira. Tira ka karoya. Ang kamna kan tay kay sagi ay tari. Ano po kay sagi na ba? Sa po Noraya na. Parang ka na, ada kaya raran. Parang ka na kasi ng kadabuwa gitari. Yung mga tari o ang kanya sa mga tangidatiran nepes. Ayari, ali sa pun kanya na ni memam nari mararana kangatiakan. Ayaw makurihan ng kanya katuay ngabong. Ayaw sama mana kanyakan. Kanya, siya pun nang daruan ako. Yung mga tete na ba? No, daruan na ang kay. Ay tinubuat abon damay ang kay. Imaya mayakin ng kay kiribas.
Sebenarnya ada masuk untuk tayo na. Pasinang ka di kayo masura. Oris ako na ba karunguhan ti teman na. Eh, kailangan ito pa yan. Ay, starara ko, teman. O, yara kaya karunguhan. Kaya punta karuan na nagyakaka. Ay, kakaya, awag kaya payabuan ako. Ay, sa po niya ko. Tawatira, suwangila teman na yun. Suwangila pa sinakatauroy. Mari, sa tarangkan niya, karawa, kikain ko, kanako, kunang masuwa ko, tara karawa, rin pun titoy na, pagay ko, mananabayan titoy. O, ando tayo ayo, aki at titoy. Aya, inang bakat na karaw. Tawa nga yan, suwangila teman na rin pa sinakatauroy. Mabuy ka. Nariyan mabuy ka. Kung kayo ang teman na yun, kangat the basket, and tenan, pain na ko, eh? To kayo na, tapon ko ang temenan, pain na karaw. Sakay ka na ba, nanun, tapos, karawan kayo siya, kaya, pariyain ko at pangapangalan sa saan kami nanay mo. Ang kanya, ada pain kayo gigari, ada pain si tuwan. Ang kanya, tapain kayo gigari, tuwan, ari, kami nang tapain nakawa, kami nang tapain nakawa, yuro awain nakawa, rin tapain nakawa. Sa kami nang kanya, ada bugi na ari pa, ay ada pura, ada pain kayo gigi, simoy ay, kaya pun, tiberi, tapain na maragari, ero ko na panin ka yon, tapos. Ya kabungan na panigirit tiyayne, eh? Pato, tiraitang iniyayay. Kamapon niyang uyak, eh? Ay nga yan. Yung siyang gigi, sa mga karawan ka siya kaya, mga di ka patapain mo, eh? Mga nandiyan maraki, eh? Aya ka na. O nga yan, ang kan. Titayayo, pondo ko, tekaraw, M1 to kura-kura. Ngayari-ari kang kanya, sa kanuhang kanya, ara, kontainan karaw, ahon. Ayaron nga, sa mga tauro, inipisin ako. Kana, ipisin ako, agad ka nga, bayaraw at tarara, ni Mera. Ay, sabi namin, ang kanya, tanimi na tayo tuwan. Karaw-ran namin, Tiyoy, sinanukawag ba, tiyoy ka, yaga ba, yasan mo siya, okay? Yasan na. Menay ko riya, aga dapat tanang kay. Inako yung kawariya, ay pun sino yung mapuy kayang kanin, sukuy kagay manasan. Ang kaya, itiragin kayo, di ano na ba't takaibuk eh. Di ka mag-takaibuk eh. O nga, nangagapa kita kayo bugari o di tat. Ana di semenainan mo kayo pa yantar. Ay ko. Ya. Ya. Okay ba? Pa nakana ko di menayot. De tebubuayo. Ada de tebubuar ka nga orange ki. Ada yain na. Ada wa. Hậu bay nó bora way kay wo sige. Nay mai na. Yay kay bu kay kawa. Ada toana edi may nukura kana ko te tera narana te flare ke ada te pain kabuan pai kay bu ke. Kino dia. Mga tabong ada toana mga te kay bu ke karu. Kaya, yakan pa sa isang dudungan akautain joy ma. Kayo po eh. Kaya nga, hadi pun kan mga ida, ikaro, si karuwa, si yung menan, dudungan. Ay siya ko tara, tos, nakoy na pa, ang ko ay nakameaw dagi. Ipun tatara yakan mga ida, ay abirin ako na, kayo po kayo nakawagi, ay ida yan, ikan kilibes. Kaya na kaya kikameaw na, ay abirin ako eh.
Ayan ang kanya. Ya pakatakarawari sa moy. Ayan ora takaibok. Kangay, panak, ali ako katabayari. Gigaw gyang gigay suwang yan. Ako men, ako nitiray, pati mo ikang pupurag yay. Ay, ikaw gyang gigay, mali asin ako na batibari. Kabubuwa di teoran sari. Yan ang agi, kainuragi yon, tari mawawag eh. Wali po ni pusin ko na takaibok yari, yari po siya na ako. Kangay nang ipen, daruan ako mga ira. Kangay nang mga gita nira. Ay, karaw-raw na ta. Ano orang kanya ramen? Ano nida? Hati-hati karaw-raw. Ang aja siya. Tuwi ako nang hindi pa pa. Kay sa tayo pa sinang kami awak. Ano siya kakanin kanya matakaibok yun. Takat may tikaway. Ano yung papagyan? Ngay lang kanya si Minay kay. O diya, awasin ako. Hello! Ngay naman narapos. Hello! Tinakamtangi niya. Yeah. What do you want? At tabi kag niya, water! Tabi kag tiyan. No, we don't want water. Mga tabi kag niya. Tuwira. Oil ikay. Sakit-sakit dia. Ya mga tabi kag mga tiyamarake ayo. Sakit-sakit dia. O dia atakaro. O tinakam tangi dia. Ngayon kan kam nakarokoy na igidibes. Ano yan, ano kawag? Sinano kawag po siya kunahan karokoy yung kami. Ano yan, takaro. Kam na diyan, kam na ura pa iyay niya, nara po sa iyo. Ano, kanagi kam na ura, si kunahan, tangitang, pare tapuagin din minagi. Nayaswa. Kung diyan kami awat, tama tayo, kapwa ni Pati. Ang kanya rawan kami awat pa, iyay bugin. Na, atakaruan ako ito. Kika ngayon. Kam na kami awat pa, iyay, iyay niya yun. Ngayon, ito, puro may, may nari, suwang iya. Ang kanakamdawan kami awat, kam na nagyang kay. Kaya ang kanya katakaro. Sila na ko, Chile. Chile, South America. Okay? Kaya, really. Kay nila na ko, Chile. Pasinan ako na ko, Chile. Apan na ububukain. Tinani kayo mo. Pare, sa matagwag na giluya kayo mo. Arang kukuring yaswa-swa ba ang kasi nang kailagin ako, na ko, Chile. Yari. Yung mga buhat uwari kakadetay. Tayo na kung detay mataya. Nakapin. Ay mga sinako. Ito. Sinakami akong kami, mami boss. Buro may. Ayari. Ay sa kukuray pa sinang kami ako. Sinaburo na ko. Na sa mga kiwawatara, arapuin na rin ang. Ayun, napataburituwa na ako rura. Agyara po yan na nila. Siya po naman nga naman, nagyata po yan na rin. No, awan na matanda, tabagis siya, ngayon matanda bagis siya iyo, sa buro na ko yan, matanda bagis, okay? Masinaro ko iro yan, ngay. Ewan-awan ang takapin na rin. Yapitang kanya na kayo mo kaya. Kahit taray lang kanya, kakaraw-raw na kurirang kanya. Adi sa na yan, muwan ta kayo po. Kayo muwan kanya, di apong tataray lang. Kangat takainan ni, di tanto minari. Muwan ta kayo po kari. Adi apong tataray lang. Itataray yaw, adi awan ang ngaran tataray lang. Adi takaruan ako yun. Yay kanya, tirup. The tow line, okay? Yay!
Kadamay. Ada kanina. Ada temen ada ka ngamin kanina ako na kumuha ge bukin de kabenta kay bukin ako tuwa bukin. Iya ada kayo ro ada kasigina. Nako tadi kinta kay bukin. Ada anak ko tenan taura gerang bubura ge. Maya pun nora ginaban ngayon at diniman pain ka pa niyon na rapos. Ganyan nang po suwar ganyan iruya. Tuwarat kakauman nari mana ano pa yung dete mana kabin. Kangay tinani custom asingkan tinani custom tinani custom age amena dirana yu awayu ge diram pa iya ge ada nga nakurukuntuhan ge ba ako kanikaw kami susige sige aya kanang kanyan aya dirana namin nantin hindi ba kayo ikaw kaya. Takun ni kay, ay, busya ni kabe. Andi menari, tenani pogi, ada pari iwawasi ako. Nari, pain nakawa. Anapan enjoy pain kapen. Angay pun tataray. Ay, tadya matuwari na kapen. Tak guna bet. Karena kami itu ini. Ada anak kami orang kan. Bari sebenarnya tadi kan kait tamarak. Ya kapag gitu robo ada kan ada. Yai mana ada kona sih yai. Ya dia suang ni mabuk. Ko nak kami kai. Kona tamarak. Ko kami na tiyan ya bugim ada ka nga anak asigi ko angge ko tamarak. Ngana ka nga ite pare te trai po kaya bubura. Ya po ni pesin na ni ka nga. Ngai da suara ka nga ya ka nga. Arabos. Ngai angge bebe singi ya ka nga ke debuak kaya pare tiang mayanat. Ito, nakamay, kaya inang manangan ni nabuhi ko. Teka mo, nakamay kayo panon niya mo yung kan. Tuwara taman. Ang kanya, yaw ng kan. Sigo yung kanya, wakutangin niya na kayo panakanak ko yun. Kaya ang kanaw ni Rurawa ka. Wakutangin niya sinakabisin ako. Sigo yung kanya. Paano ko nakaliyagit tirobo, may kanya, nakaliyagit tirobo. Kung kadin na itabo na ngay may bukin tabo siya na nakadagyak. Nayari awara kan ni. Ya kasi kagimayeta. Pero ko yeta. Arangin na ako. Ma, ikuro kangangan niyang kain na pa mo. Inang wera kin nakubuha ko yeta na ni mani ay karangin rawat. Okay? Kuro kangangan. Hindi kati kangay kuro na pa kangangan. Okay? Ay takati ni Maya. Okay? Mayari, yapon nang iko na mo na te. Joy, ngaya, nakamay kay kaya ngayaw ng kan. Agi po nga takatiyan, pa sa kamewak. Ngero kay, yakatukagi na ba yun at drive, dati, check it again. Ito pa yun, medit. O yung nga naginiman at tiran, o yung nga nagikanan at takadik. Harangin na ako yun. Mayari, isang gigay, sa kaya kita robo, ay, nako, wala kita mo, ano ya di mo, joy, ang iya di mo yun. Sino kung takay buk? Ya mga takot tawarin, menari, kauman natin. Kung ay iba siya na akong takapin, ngay, ay sa mga bukay na akong nakapin. Sino kayo ito? Ada tahu na tuar takapin te kamu kangan besin ako ade besin ako pa agya te mena tis yak agya isin te tinsin agya te kanga awin sini ako na ni karaya ni ngapong kanga kakasya daman angay o tira pa nambos
apa te kia te kunya kai te pokia ada tarana matauroi angai taramatan akangai yagi karunga aya sisira kinaba ya yam kasin ta kaibo de bos pangaya te benya dia adi pa iya kamya wara ke padi mui ngaya tan kamarua ngai ra ke kana suara ke ya sebenarnya bani kasi ke ayare ya ita kasi nam bos agak ita kasi no bos tabu kita kasi an kiribes ngai ate terana andaya sinakonan daraboni mai kai hari angan na namban ko robuy kai ate nambari kaya kamera sana kon de temena satellite phone ngaya sana kon ana darabon hello ori kaya ka mai ko robuy kai hello ay yakotara ng ngay takapin nari yo waran no kay bugyari yo ay yo mata ikat tinimen ikat woman the man at men at yay na yari kang kay ato kang kay yo no po siya okay po yo po po ari kaya kamay kay ang ginayo po po ay kaya kan yo po ay ang anay na ba tuwa takapin nari tarabon kaya ka mayari hello adang ke nga yalo nga yalo ano yung ginana papanaw Maria no tingin mo kanya kamari kayo nga isa kamako ni kakaya ka yung isa de kama no dia nakon nga pong itawat buina ako kamna tarapon niya mo ate marin itawat buina takay bugan na tarapon nako may nakon kiribes marin pana tete yan lagi doon kamu ada sembarang sanggih cuma kita anak ru terkait nari iya tokim ada pun karawan enggak mau pergi kiri sirom ada ini kan mau pergi kiri sirom ya bukan ada cuma biari kata ngaina ayo mana man jabayo ari mama ke ye uri di ai kang ai nakon tabari tu emay ari ay mga 18 miles tapi mga ano kita may dia asar ko ya mama asa besin ako na to ke ekote ate tapwari ni painari ay amina ay kuida tiang yaman to ko tiang main ko mayak main ko miang ang ay asar ko kay ako dia tapos sila kaya ya pun nang daro about 400 miles ke ya po buat na ito yarang kaya rangin kamarang daro parit yang yarang kura-kura yang miang main ang ay ato iya dito po ako sinakapakay ng kami ay ataw tuwari te kauman nari kapakay ay bari ka ay ka ay suwang ay iya dito po kaya menay ay mayon tamana ngay kapakay ay yarore tuwari te kauman ay kapun kapakay ay tamana yak ero ay di gas kapakay yarore bari tekaway na ko yak muera kiki ayari kapakay ay yarore kanya ya bitagi na ba pusin takay bugyari ya bitagi na ba anak ko siya ay yarore na bang kanya detay di gari ya siyang kikay ori sano natuwari te kauman sino ko inano ori kamtagin kay kamag ay suwangay sapon dang inipag ay mateningat ay suwangay tira ka namin pare te kadi ki te temua payari hari awari kana angay aroi ay samarak kan sinang kami suwak
Tiru ada kanga roro ko yai tan tenan custom sige ke to tan business ada tapon tali ke tali room ada tapon tare ada kanga ako ro pogi yai ke ada kanga tau muin pa ye kana ko kan tiru ko kidera silang masuyay angkan ataku no dia Venegai, kamna Venegai, kamna tebo-tebo ikiki. Yakan ako ang kanya, tuwa rin, teman. No, na ako tebo-tebo. Ito po, ina ko ang kiking tebo-tebo, ere ka utay kanya, sisiraki. Sisiraki na nire roon. Yara, tiray di kinihan, gaya na ko ang tebo-tebo. Pare, irori achu, ngay makanya tuwa na pa ya edikin kanya ay suwain karakin na ako imi ada mo inurorian na tsunade timani nga pong ituwan ya takaru roy ni giret ya ini payat tikirarikinan tepis ya pun nawara kiroy darikin Ay pun ay karo ang kikain ko kanga si menage may kiki ay nikakarapatang ino ang kaya pun takaro ari pun takaro kamatay pues nakangati bisyari o yat tikikira dikin nimabu joy kunang kamatay ni yan nige ari yatin taray Kamatya pa yung animate. Imate, ako mga nakumain kamatya. Mangkanya, imate ka kumate. Kisuway animate. Ay tiniman ng ngayrang kanya namat animate. Ora po sa iyo, yan interara. Anta po nga rin mo ina, yabusin na takay bukid dikira. Yeah. Awatara na lunara po so tiniman no mata woman temane teman na tiyaini ayon terara ayabos ang kanya tiyoy ay tira po nga ni meuran niya kanan mga tinababaya kiki uwa na tayong kan ano ka para uli tiyo ka na yan ke pare sabon niya ni kayong roy tayo na yun Mayari, kita yari at tapo-tapo yay. Yes, sila ginangkan. Tira po ginara ko nang niwara kiyay. Pare po ginara ipa ikanto kan tapo sa iyo. Ikanto kay dadi dabos angay. Rari. Iyoking kan. Pariyata po ginangkan. Gayoging. Tara on takay buke. Ari ya san tebo-tebo ya marurungan na yung Teka mo. Ko na. Ay kami na ko na ko yon tanong Pare ang ina. Nurayo ko. Ya po ni ba to awari. Kura kutuwan ka ngayon. Era di kita po sige. Para nga yan. Pare ako kure. Tatay pa yo kaya na yung. Anak ko ni kami suwagin titira na tuwan. Angay masun teru ada wade regari angana kayaru tuwan ay nga pong kan haro ko ada ina nun kawai dan nako aro re pada busirade yare busina pa irang ini busama pa tayo kakanu wabuit may den tiawa di sekaya na pa aro re pari dang indarono ay nga pong si tani mo ako diwa aris ugi mataruan tabuaris manayay ada ngay datin ni manin tiruwari asan na ko manayay ruwari amasuyay good morning good morning good morning taman na tiyo tarayra anak ko yati na ba naman natulungan good morning Tara on the table, yay the paper at the Katayon.
Ako na ba? What's that book? Ay? Tapay para. Ayan, tapay para. Tapay para, eh? Ngayon, tapok yan, kameong kami. Ariya taray, pangki, tigrisan, eh? Ayan, ngay tigrisan. Atira, amaro. Ariya sila, atira, amaro. Ngay takaturik. Naururing nga, tapok yan, kameong ko. Kaya, kameong kami. Kurang basin na po. Harang inori, kawakin na tapok yan. Kaya iya sila, kaya nami kayo po kayo, tanan katurik ka na kaban. At ako, iya katurik ka, iya sak. Ay, ngay ta katurik ka, epese, harakuragin katurik kayo. Ngay. Ururing nga, kameong kami, tapok yan. Warang kan. Di sa ni mag tuno man ari. Yo sina kong gigay ay mga kinat. Ay atak. O sina ko na ako no rampo sa padia awud to ko nagyari. Tinani kay mo. Ya udwa ka dadigin. Ya kuriyak. Pa yay mo na mana karawan nuri pa to yay the drug yay kita yay dira sa kanapa yay. Ada pun nagi apa pun nanya karawan tapos sari ay ikaw na naku pati na ni babatay naman nagiging ngay yataw kaya rin pa kay karawag pa kanero ko itarawa kay karawag ito ben kay mga kaminan kanya yaswangi ari niyari aray ni ari ay awat na makay na ibiguko. Aspa ka ngoy, yun tapos. Ibiguko. Ay suwangi yan. Hindi ka makaman suwangay, ibiguko niya, akamagili. Pasagitang ina, takapuan niya pa yan. Sagis tiniman jamet, apahaman jamet, ayan. Kapuan niya pa yan. Ako kayo mo. Pari sa sinabi na nakuha rurek sino ko yaro raya tan may atay takay bukan kanya dito tira nara ka nga ali bubura taka benen buburang ko ikili pa sikay ngayang kanya yan ay yate ali sabi bis kan sinangin akong kan sinang tukan takay bukin anayang kanya te may tabunan ako kinibas pat ibugin tiriri ada may muan tiriri awong kanya tenan kay mo ngaya te ini ada ya yawat na makain ibigong ko pa rin ako nabanggi kay ako nagyaro aniro ko matipoy na te Tekawaran natin, ito kundi kayo natin. Kanya katag, pati mana katayin. Ayari hapon karoon ko na pahin natin kapan. Yan niya kinti na plastic kaya burak. O tuwarid din naman niya ay ngayaw pugin sinuragi ay. Ngayaw imat sina na India. May tatangitang itatingin ng mga niyari, suwabuakan takay buke. Ngayari ano, ada, tibere ti orange ari ti bubuari, ari aswang atakaben, ngayari. Ngero na ba yakima ti tunay niya ari India? Sa ginurak. Ngayari akara wala nun titingin ng mga niyari, wala pun tatangitang na. Pwede man takay buke, sina na India, imat. Ari atako tayo naman kain ta kayo. Nori ako, ako kuray na nung. Sinam emet. Ang ko ki gaya kimet. Ako kinakon na ko sinano kung menay sinano kung de suwabuakan ta kayo. Ako ginora te bubuari. Ay bugin na emet sinam. Ako na sinako ang iyo kanora. Kanori at ako nag-epi sinako. Sinam teman na amat. Ako kami at tiniman ti amat. Ano pang tukaw? Parang kaya gimat tunay na hari India. Siya ginurak.
anakaway tuya. Ay, wasisongan niya sinurag. Sa kami awag. Kanya di ate, tukurag yaring kisinangin ako. Kay buka di. Ada sinangin ako yay. Ada kay buka ni kiribas. Te, kukunan suwang yan naka, titangayo. Yang, pangkana. Pangkana, ibu na siya pa tamane kitay ni. Ako, kabubu siya pa, aranan na siya, naran nara kay buke. Tiraran ng kwami kay buke. Ada ate ginaran na ya kay buke. Reunion, eh? Ke reunion, ke reunion, ada reunion, ke? Ada ya suangi, tetangga deh. Abu businaka yang kana kamu, ya pun pateman kita ini, akama ingwana ada nasimi, naran na ya kaibuk, reunion, ngaya. Kaya kaya reunion kaya tiakan. Ada ya pun anak ko nage kay cakap nawag sa to kanta kay buke ya pun hindi tiyari. Ada pun naranakin tiyaran. Ang kanyang inakukurian tapi watuwigin na ko. Ito na mga inanak ko. Ayan ako Noria. Yan ano kawag pa ayagi at teman ada buniri ya buat joy aget joy ay sini ring kanya ay nga na semua ada era naging konaran takay bugari ay ada betiak jadi kan kanya national ya kadik ya sani hindi tayo ay kadik ayan at takapaya nakoyat titangayo ya orang kan ya buat tioi ke ma yai nasina sukui ikudia ya ayam menang kay ito ko ba na mga nama ina ko taraway kay tang kana yung orang kay ben ngora mga yan kan nano na tetwa yai kawai ka kami mi kana kunani nano na eponi kawakinira na ta. Mayari, karapa tetuan na nakakawakin. Ay, apa kinakoyra. Napon dia ini buat. Ay, tekawuan pisinako. Napon na yun, aumuan ni pisinako. Ada mo ni kawara. Karagin na tekawuan ni pisinako. Na tetua, eponi memena na pairora. Yay kangangan ko na po mga iya. Mana eskuwa mo ni magirona. Ay, napon ni kawakin ko na pa. Kampasin na po, kam nakapaya. Tarami kakakain takarasan te pagantayay. Amen. Naran natin so ngara ba kurapa te masa te kamang tarangurong amang te tamero. Naran na kamataya. Tarangurong amang te takanukawak o takakukuray na pa. Tayo sa mga nabantugin na rarari, ada program tayo, kanta rin nga pa, tayo tayo on Facebook, ito tayo pinakungura yun, yari ke, panguram, andaran nga kwa tayo, ito naman na yun, sanday kiniya, ilang nga, tatay, yung kilibas, sa kisibukin, tiniriya, kauna ng tabo, kaya na ko yay, sa kisibukin ni kilibas, ano ko na pa na ko, tawanan tuwaru sana ben sarili tabo ke ano ko kukayan ke ifutan tum sa kasi ngaya sana ben kamawiya narana ko ran takaraki tayay sana ben kamawiya te titanga ke ay nasiya na pa titanga yo narana may sili kinong to naman ayo ke yay rongon utan na pa te tarari te Timetin kaya pun lagi ni kain na iya anak orang kikay wasa maya bemen meron ko na mga pun orang na pa na konti tetay area ke ko ba sanda ba bugin daw na kinan tayo sa nakainiran taro ako ba sa digin dapat masa te kinaw
Namnora mo ako sa mga nila. Apa nora tan nora tapa nakamora mayay kanta nga pa irikitiri ara ko sa paway antay yo akangay ta kana pa epon taragway maura tiaswa tapon ako kaya ndara nakamora antay ay sa kaya namuan na iyo nakawuwa na bisna ko na iyo namuan bisna ko kaya sekarang pa tiaswa begini maun te tahun mana iyo sinakay nila ndara sinabusi araw naman ya kay nila na pa inon tayo sa mga kasbo na konte te wai na konte tayo na tayo na konte wiki ano ko basta na pa te tahun mana pakaya ko kay nila na pa antay kami bagi nakabali sa mga kaspo na na konte wai na konte wiki te wiki ay may rayo okay? Good night.